abanata 3000 naraan at isa. mabilis na tumakas si Moran Goran, at halos hindi na siya masubaybayan ni James Gayunpaman, nagpatuloy si James at naabutan siya sa kailaliman ng hindi kilalang rehiyon hinawakan ni James ang mga pakpak ni Moran Goren sinampal ang kanyang ulo at pinagsabihan siya sa tingin mo makakatakbo ka hindi nasisiyahang sinabi ni Moran Goren sino ang tumatakbo sa tingin mo tatakbo ako. Anong klaseng biro yan? Medyo nagsasanay lang ako. Paano kung makatagpo ako ng panganib sa hinaharap at hindi ako makatakbo ng mabilis? Sige na. Sabihin mo sa akin kung ano ang kailangan mo sa akin. Diretso sa punto si James, sinabi. May isang Ursa mula sa Primordial Realm era na nagtatago sa labas ng universo. Isa siyang tikang bomb, at kailangan ko siyang alisin. Kailangan mo akong tulungan. Hindi ko magagawa. Agad na tumanggi si Moran Gorin na tumulong. Nagbibiro ka ba, brat? Ang isang ursa na umiral mula noong primordial realm era ay tiyak na isang admin. Paano mo inaasahan na tutulungan kita? Ayoko ng mamatay kaya kalimutan mo na. Talagang hindi kita matutulungan. Bibigyan kita ng mga prutas. Pagkatapos magsalita, kumuha si Moran Gorin ng tatlong prutas at inihagis kay James. Sige, pantay na tayo. Pagkatapos, sinubukan ni Moran Gorin na tumakas. Gayunpaman, hinawakan muli ni James ang kanyang mga pakpak. Nagpumiglas si Moran Gorin na makawala at sumigaw, Bitiwan mo ako, brat. Dapat maintindihan mo kung gaano ito kaseryoso, Moran Gorin. Pagkatapos ng aking paunang pagsisiyasat, ang powerhouse na ito ng Ursa Race ay nasugatan at hindi pa nakakabawi sa kanyang. Tugatog ito na ang perpektong pagkakataon para mawala siya. Kung gumaling siya, napakahirap na patayin siya. Sinubukan siyang hikayatin ni James, na ipinaliwanag ang kabigatan ng bagay. Sa wakas ay tumigil si Morangoran sa pagsisikap na kumawala. Itinaas niya ang kanyang maliit na kuko at hinawakan ang kanyang baba. May sense ang sinasabi mo. Paano natin hahayaan ang ibang tao na magdikta sa ating mundo? Sige, tutulungan kita. Sige at sabihin mo sa akin kung paano ako makakatulong. Nakahinga naman ng maluwag si James sa sinabi niya. Tapos, sabi niya, tayong dalawa lang hindi magiging sapat. Kailangan nating maghanap ng ilang tao para tumulong para matiyak na magtagumpay tayo. WHO. Tanong ni Moran Goren. Tumingin sa kanya si James at nagtanong, matagal ka nang nabubuhay, kaya dapat marami kang alam na powerhouses. Tulungan akong makahanap ng ilang maaasahan at mapagkakatiwala ang powerhouse. Magtatrabaho tayo. Magkasama upang patayin itong Ursa. Nang marinig ito, inilibot ni gore ang kanyang mga mata. Sino ang hahanapin ko? Nasaktan ko ang halos lahat ng makapangyarihang Panginoon sa madilim na mundo. Alam ni James na hindi siya makakaasa kay gore na makakahanap ng tulong. Kailangan niyang hanapin si Yehoshaba. Nadama ni James na siya, Moran Goren, Yehosheva, Kui Omars, Yave, at Jehudi ay sapat na upang patayin ang powerhouse ng Ursa. Pinakawalan niya ang kanyang divine sense para hanapin si Yehosheva. Pagkaraang mahanap si Yehosheva, sinabi ni James, Tere puntahan natin si Yehosheva. Pagkatapos, pupuntahan natin si Jabari. Sige, sumang ayon si Marangoran. Umalis ang dalawa sa kailaliman ng hindi kilalang rehiyon ng madilim na mundo upang hanapin si Yehosheva. Pagkatapos makipagkita kay Yehosheva, ipinaliwanag ni James ang lahat. Pumayag si Yehosheva na tumulong ng walang pag-aalinlangan. Pagkatapos, pinuntahan ni James si Jabari. Dahil isa itong malaking banta sa labas ng universo, agad ding sumang-ayon si Jabari. Sinama din ni Jabari si Zulia. Si Zulia ay isang ninth stage lord na napakalakas din. Sa paglalakbay sa madilim na mundo, nakahanap si James ng ilang powerhouse na tutulong sa kanya. Ngayon, maaari na siyang bumalik sa, sa labas ng universo at hanapin si Yove at Jehudi. Pumunta si James sa madilim na mundo at nakahanap ng ilang taong tutulong sa kanya. Ang mahiwagang ibon, Moran Goran, ay isang pinakamataas na Nine Power Macrocosm Ancestral God na malapit nang maabot ang Acme Rank. Bilang karagdagan, humingi siya ng tulong kay Yahosheva, isang powerhouse sa huling yugto ng Ikasyam na yugto ng Lord Rank, gayon din kina Jabari at Zulia, na parehong mga lords na Ikasyam na yugto. Napakalakas ng kanyang koponan. Gayon paman, ang kanilang kalaban ay isang Akmin. Kahit na siya ay nasugatan at hindi sa kanyang kalakasan, magiging mahirap na patayin siya. Kailangang maging handa silang patayin siya. Hiniling ni James sa kanila na itago ang kanilang aura at magkaila. Pagkatapos, dinala niya sila sa banal na lugar ng ninuno. Kahit na ang Ancestral Holy Site ay teritoryo ng Omnipotent Lord, Mount Thea ang kanyang tirahan, at nakapagtayo na siya ng formation sa paligid ng lugar. Sa loob ng pangunahing bulwaga ng Mount Thea, nagtanong si Jabari, ano ang susunod mong plano, James? Casual na ikanaway ni James ang kanyang kamay, at lumabas ang live footage sa kanilang harapan. Ang footage ay ang stone chamber, kung saan nagtatago ang Ursa sa pag-iisa. Isang malabong anino ang makikita sa loob ng stone chamber. Ang figure ay patuloy na kumikislap at patuloy na nagbabago sa hitsura. Sabi ni James, ito ang Ursa powerhouse na nabanggit ko. Siya ay umiral mula pa noong Primordial Realm era. Sa ilang kadahilanan, nanatili siya pabalik sa madilim na mundo. Ngayon lang siya nakarating sa Outer Universe. Pinagmasda ng lahat ng naruroon ang Ursa sa footage. Footage lang iyon, at hindi nila naramdaman ang kanyang aura. Gayunpaman, ang tao ay isang powerhouse na umiral mula pa noong primordial realm era at talagang isang nakakatakot na powerhouse. Sinabi ni James, plano kung akitin siya sa chaos, magtakda ng isang malakas na forma yon, at patayin siya. May mga tagamasid sa madilim na mundo. Hindi alam kung ang mga watcher na ito ay dumating sa universo na ito at kung alam nila ang tungkol sa Ursa na ito. Anuman ang mangyari, dapat natin siyang tahimik na alisin nang hindi naaalarma ang sinuman. Sinabi ni James ang kanyang opinyon. Pagkatapos nilang magkaroon ng pangkalahatang plano, mas madaling ay latag ang kanilang detalyadong plano sa ibang pagkakataon. Nang marinig ito, nagtanong si Moran Goren, "Kung gayon, paano natin siya aakitin sa chaos?" Nagtayo pa siya ng formation sa ancestral holy site. Halatang wala siyang balak umalis. Bukod dito, hinanap niya ang makapangyarihang Panginoon at tinulungan ang kanyang mga nasasakupa na maging mas malakas. Bakit niya sinusubukang hanapin ang natitirang universe seeds, pasiglahin ang kanilang pagbuo, at pagsamahin ang mga ito? Ano ang kanyang ultimate goal? Ipinahayag ni Morangoran ang kanyang mga pagdududa. Sinabi ni James, ayon sa aking haka-haka, nais niyang lumikha ng isang mundo na katumbas ng primordial realm. Pagkatapos, maaari niyang makuha ang genesis ng universo at mabawi ang kanyang lakas. Muling tanong ni Moran Goran, paano kung tinutulungan niya ang mga powerhouse ng primordial realm era? Paano kung naiwan siya sa dark world dahil ipinagkanulo niya ang ten great races? Paano kung patayin natin ang isa sa ating pinakadakilang katulong? Naglabas si Moran Goran ng isang napakahalagang tanong. Kumunat ang nuo ni James. Posible rin ang mungkahi ni Moran Goren. Pagkatapos ng maikling pag-iisip, sinabi niya, "Kailangan muna nating alamin ang katutuhanan. Inilibot ni Moran Goren ang kanyang mga mata at sinabing, "Paano tayo pupunta?" Halos lahat ng mga kapangyarihan ng Primordial Realm Era ay nawala. Si Yukia lamang ang nakaligtas, ngunit hindi siya nagpakita ng sarili. "Sino ang itatanong natin?" sabi ni James, "We'll have to take things slow." Hindi na kailangang magmadali sa ngayon. Hindi ba sinusubaybayan ko na ang Ursa? Sigurado akong malalaman ko ito pagkatapos ng ilang oras. Nang marinig ito, tumahimik si Goren at tamad na humiga sa mesa. Samantala, nagpatuloy si James sa pakikipag-usap sa ibang mga tao. Nagsimula silang pag-isipan kung paano bumuo ng isang porma sayon sa chaos at kung paano nila maakit ang Ursa sa chaos. Sabi ni Jabari, nasugatan na siya at sabik na siyang mabawi ang kanyang lakas. Hangga't lumitaw ang isang bagay na makakatulong sa kanya na makabawi sa chaos, tiyak na pupunta siya sa chaos. Tumango naman ang iba bilang pagsang-ayon. Sinabi ni James, "Ngunit hindi pa rin kami sigurado kung paano siya nasugatan at kung ano ang kailangan niya upang maibalik ang kanyang lakas." Sumagot si Jehoshua, "Hindi mo kailangang mag-alala tungkol sa mga bagay na ito sa ngayon." Maari nating malaman ang mga ito ng dahan-dahan. Mas mahalaga na mahanap mo si Yove at Jehudi. Ang bawat dagdag na powerhouse na maaari naming i-recruit ay magpapataas ng aming mga pagkakataong manalo. Sige, tumango si James. Pagkatapos ng maikling usapan, umalis na si James. Napakadali para sa kanya na makahanap ng dalawang macrocosm ancestral god sa universo gamit ang kanyang kasalukuyang lakas. Mabilis niyang natagpuan si Yabe at Jehudi nang walang labis na pagsisikap. Sa ngayon, inipon na ni James ang mga kandidatong nasa isip niya. Ang mga taong ito ang pinakamalakas na taong nakilala niya. Dahil lahat sila ay mula sa Ecclesiastical Restricted Zone, lahat sila ay mapagkakatiwalaan. Pansamantalang inayos ni James na manirahan sila sa loob ng Mount Thea. Samantala, sinusubaybayan niya ang Ursa at naghintay ng pagkakataon. Sa kasamaang palad, hindi kailanman nakita ng makapangyarihang Panginoon ang Ursa sa panahong ito. Kaya, ang Ursa ay tahimik na nanatili sa loob ng Porma Sion. Matapos siyang subibayan ng ilang sandali, walang nakuhang impormasyon si James. Isang libong taon ang lumipas sa isang kisap mata. Sa panahong ito, patuloy na sinusubaybayan ni James ang Ursa, nananatili sa loob ng Porma Sion. Makalipas ang isang libong taon, ang Omnipotent Lord ay biglang tumungo sa Porma Sion upang salubungin ang Earth sa isang partikular na araw. Magalang na binati siya ng makapangyarihang Panginoon, Guru. Umalangaw-ngaw ang paos na boses ng figure na nagsasabing, tuloy ka. Iniulat ng Omnipotent Lord, nakahanap na ako ng walong universe seeds. Sa aking kasalukuyang cultivation rank, hindi ko sila mas stimulate na mag-evolve sa macrocosm course para maging mga bagong universe. Tuturuan mo ba ako ng pamamaraan para gawin ito? Napatingin ang makapangyarihang Panginoon sa Kamakaway na figure sa kanyang harapan. Hindi mo kailangang alalahanin iyon. Sa ngayon, maaari kang tumuon sa paghahanap ng universe seeds. Naturally, mayroon akong isang tao na magpapasigla sa pagbuo ng mga universo na ito. Bahagyang iwinagayway ni Ursa ang kanyang kamay at sinabing, sige, na-dismiss ka na. Huwag mo akong istorbohin sa pag-iisa. Nasugatan ka ba, Master? Pansamantalang tanong ng Omnipotent Elrod. Biglang napuno ng nakakatakot na aura ang silid ng bato. Ang Omnipotent Lord ay binalot ng puwersa at itinaas mula sa lupa. Sa sandaling iyon, ang makapangyarihang Panginoon ay nakaramdam ng kakulangan sa ginhawa. Ang kanyang katawan at kaluluwa ay nagpakita ng mga palatandaan ng pagkapahamak. E paano kung nasugatan ako? Madali pa rin kitang patayin. Umalang-aungaw ang malalim at paos na boses. Ang makapangyarihang Panginoon ay galit na galit na nagsabi, O oh, siyempre! Binitawa ng Ursa ang makapangyarihang Panginoon at sinabing, Pinababalaan ko kayo na huwag masyadong magsisiksikan. Madali kitang gawing Universe Lord. Pero kaya ko ring patayin at palitan ka. Ang Ursa ay nagbanta sa makapangyarihang Panginoon. Naiintindihan ko, Master. Ang makapangyarihang Panginoon ay hindi nang ahas na pabulaanan siya. Noong nakaraan, nagbahagi si Mila ng ilang impormasyon sa kanya. Mula noon, iniisip niya ang tunay na pagkataon ng Ursa at ang kanyang layunin. Ang makapangyarihang Panginoon ay nakakuha ng mas malalim na pananaw sa ilang bagay mula kay Mila. Bahagyang naguguluhan siya kung paano niya nalaman ang mga bagay na ito samantalang siya ay ganap na walang alam. Kahit na sinubukan niyang magtanong tungkol sa pinagmulan ng kanyang impormasyon, tumanggi siyang magsalita tungkol dito. Sa kabila noon, lubos ang tiwala niya rito. Matapos malaman ang mga bagay na ito mula kay Mila, binisita niya ang powerhouse ng Ursa upang subukan siya sa paghusga sa kanyang reaksyon, alam ng makapangyarihang Panginoon na talagang nasugatan ang Ursa. Nagtago siya sa loob ng formation para gumaling. Ito ay lalong nagpagulo sa makapangyarihang Panginoon. Kung gusto niyang gumaling, ang paggawa nito sa isang lugar sa chaos ay mas mabuti. Bakit siya pupunta sa universo, bibigyan siya ng mga payo sa paglilinang, at turuan pa ang kanyang mga nasasakupa ng isang mahiwagang paraan ng paglilinang. Lahat ng uri ng pag-aalinlangan ay bamaha sa kanyang isipan. Gayunpaman, wala siyang magagawa sa makapangyarihang Ursa. Kahit nasugatan ang Ursa, madali niyang napatay ang Omnipotent Lord. Kaya, ang makapangyarihang Panginoon ay hindi nang ahas na suwayan siya. Ang makapangyarihang Panginoon ay maingat na nagtanong, Guru, kailangan mo ba ng anumang bagay para mapabilis ang paggaling? Tutulungan kitang hanapin ito. Ako ang Universe Lord, kaya maaari kong makuha ang anumang bagay para sa iyo, kahit na ito ay mula sa Dark World. Matutulungan kitang mahanap ito. Ang makapangyarihang Panginoon ay nagsalita ng may paggalang. Sa sandaling iyon, wala siyang kilos ng isang makapangyarihang Universe Lord. Sa halip, para siyang alagang hayop na sinusubukang pasayahin ang kanyang amo. Hindi mo kailangang mag-alala sa akin. Gawin mo lang ang iuutos ko sa iyo. Ikranaway ni Ursa ang kanyang kamay, at isang malakas na puwersa ang nagpatalsak sa makapangyarihang Panginoon palabas ng silid na bato. Sa labas ng Porma Sion, naging solemn na ang ekspresyon ng makapangyarihang Panginoon. Napatingin siya sa Porma Sion sa unahan niya at naikuyom ang mga kamao. Pagkatapos, tumalikod siya at umalis sa restricted area. Sa sandaling lumingon ang makapangyarihang Panginoon, nagdilim ang kanyang mukha, Maghintay ka lang, old B asterisk starred. Kapag nakapasok ako sa Acme rank, ikaw ang mamatay. Ang Omnipotent Lord ay pinamunuan ng unang universo sa napakatagal na panahon at ngayon ay Panginoon ng bagong universo. Kaya, masakit sa kanyang pride ang pagsunod sa utos ng ibang tao. Gayunpaman, hindi pa siya sapat na malakas para patayin ang Ursa. Naisip ng makapangyarihang Panginoon, gusto niyang mahanap ko ang mga binhi ng universo. Wala naman siguro siyang intensyon. Malamang na gusto niyang pasiglahin ang pagbuo ng mga universo na ito at makakuha ng isang bagay. Ang kanyang pangunahing prioridad ay malamang na makabawi mula sa kanyang mga pinsala at maibalik ang kanyang lakas. Sinusubukan kaya niyang bumuo ng super universe para makuha ang genesis nito para mabawi ang kanyang lakas. Ang Omnipotent Lord ay isang makapangyarihang tao at agad na nakakuha ng mahahalagang impormasyon. Matapos isipin ang posibilidad, alam niyang hindi niya hahayaang magawa ng Ursa ang kanyang motibo. Nais ng Omnipotent Lord na sirain ang Ursa bago panilikha ang Super Universe. Samantala, si James at ang kanyang grupo ng mga powerhouse ay natipon sa Mount Thea. Nasaksihan nila ang lahat ng nangyari sa silid na bato. Matapos panoorin ang lahat, tumingin si James sa kanyang mga kasama at nagtanong, "Ano sa palagay ninyo?" Bahagyang umiling si Moran Goren at sinabing, "Wala akong masasabi." Sinabi ni Jabari, "Ito ay nangangahulugan na ang Ursa ay tiyak na nasugatan." Sa paghusga sa kung paano niya madaling nasupil ang Omnipotent Lord, medyo malakas pa rin siya kahit wala pa siya sa kanyang prime. Malamang na kaya pa rin niyang manakit o pumatay ng isang pinakamataas na Nine Power Macrocosm Ancestral God. Marami nang inaasahan si James mula sa Ursa. Alam niya na ang Ursa ay hindi kapanipani walang makapangyarihan. Sa makatuwid, nagtipon siya ng maraming powerhouses upang tulungan siya. Sinabi ni Kui Omars, mahalaga para sa amin na makahanap ng ibang bagay na makakatulong sa pagbawi ng kanyang lakas, bukod sa genesis ng isang super universe. Biglang sumingit si Moran Goren na nagsasabing, "Sa tingin ko kailangan nating alamin kung paano siya nasugatan at kung sino ang nanakit sa kanya." Tumingin si Moran Goren kay Kui Omars at nagtanong, "Dati kang tagapangalaga ng bundok sa ecclesiastical restricted zone. Dapat ay pamilyar ka sa labanan na naganap sa primordial realm era. Hindi mo ba alam ang tungkol sa kanya?" Umiling si Kui Omars at sinabing, nananatili lang ako sa ecclesiastical restricted zone noon at hindi ko alam ang labanan sa labas. Itong Ursa ay hindi pa nakapunta sa ecclesiastical restricted zone, kaya wala akong alam tungkol sa kanya o kung paano siya nasugatan. Bahagyang ikanaway ni James ang kanyang kamay at sinabing, hindi na kailangang magmadali. Maaari nating malaman ang mga bagay na ito ng dahan-dahan hindi ba sinabi ng Omnipotent Lord na kaunti lang ang universe seeds niya? Magiging mahirap hanapin ang lahat ng ito, at aabutin ito ng maraming oras. Mayroon kaming higit pa sa sapat na oras upang malaman ang mga bagay-bagay. Sige, matutulog na ako. Sunduin mo lang ako kapag oras na para kumilos. Ibinaba ni Moran Gore ng kanyang mga pakpak at lumipad palayo. Ang iba ay nanatili sa likod upang ipagpatuloy ang talakayan. Sinabi ni James, dahil alam na ng makapangyarihang Panginoon ang sitwasyon. Maaari ko siyang puntahan at subukang makalapit sa Ursa. Baka makakuha pa ako ng karagdagang impormasyon. Sumang-ayon ang lahat sa plano ni James. Pagkatapos ng maikling talakayan, nagpasya sila na makikita ni James ang makapangyarihang Panginoon at subukang makalapit sa Ursa. Nadismiss na lahat. Sige at magpahinga sa Mount Thea. Samantala, pupuntahan ko ang makapangyarihang Panginoon. Pagkatapos mag-iwan ng ilang salita, umalis si James upang hanapin ang makapangyarihang Panginoon. Umalis si James sa Mount Thea at nagtungo sa Mount Ancestra. Maraming mga bantay sa Mount Ancestra. Gayunpaman, si James ang tagapagtanggol ng banal na lugar ng ninuno. Bukod sa ilang mga restricted areas, binigyan siya ng pahintulot na malayang pumasok sa karamihan ng mga lugar. Dumating si James sa tahanan ng Omnipotent Lord, isang manor sa Mount Ancestria. Itinulak ni James ang pinto ng hindi man lang kumakatok at pumasok sa mansyon. Pagkapasok na pagkapasok niya sa bahay, nakita niya ang Omnipotent Lord sa isang lounge. Lumapit si James sa kanya. Ang makapangyarihang Panginoon ay tumingin sa kanya at bahagyang nagtanong, ano ang nagdala sa iyo dito? Lumapit si James, umupo sa tapat niya, at nakangiting sinabi, Panginoon ko, matagal na akong nakasali sa ancestral holy site pero wala pa rin sa lahat ng ito. Kailangan mong italaga sa akin ang ilang mga gawain na gagawin. Tinitigan ng omnipotent Lord si James. Tapos, tinanong niya, may crucifer ka pa ba? Kaya nitong gamutin ang anumang uri ng pinsala, tama ba? Si James ay orihinal na mula sa 12th universe, at alam ng omnipotent Lord ang tungkol sa kanyang background. Oo, may mali ba? Tanong ni James. Nag-isip sandali ang makapangyarihang Panginoon at sinabi, may kilala akong napakalakas na tao. Gayunpaman, siya ay nasugatan. Dadalhin kita sa kanya, at maaari mong subukan upang makita kung maaari mong pagalingin siya. Gayunpaman, pagkatapos ng maikling paghinto, sinabi ng makapangyarihang Panginoon, kahit na magagamot ang kanyang mga sugat, huwag mo siyang pagalingin. Magpanggap na wala kang magagawa tungkol dito. Kailangan ko lang malaman mo kung gaano kalala ang mga sugat niya. Ang layunin ni James na makita ang makapangyarihang Panginoon ay ang makalapit sa Ursa. Ang makapangyarihang Panginoon ay nagbigay sa kanya ng perpektong pagkakataon. Nagkunwaring nalilito si James at nagtanong, sino ito? Malamig na sinabi ng makapangyarihang Panginoon, hindi mo kailangang magtanong ng napakaraming tanong. Kapag nakilala mo siya, mas mabuting pigilin mo ang iyong sarili at huwag ibuka ang iyong bibig ng hindi kailangan, okay? Okay, tumango si James. Sundan mo ako. Ang omnipotent lord ay tumayo at tinungo ang formation sa loob ng restricted area. Sa daan, paulit-ulit na binalaan ng omnipotent lord si James ng mga bagay na dapat niyang bigyang pansin habang nakikipagkita sa Ursa. Masunuri namang tumango si James. Maya-maya, nakarating na sila sa formation. Ang makapangyarihang Panginoon ay tumayo sa harapan at sumigaw, Guru, nagdala ako ng isang powerhouse para makita ka. Mayroon siyang chaotic treasure na kayang magpagaling ng anumang uri ng pinsala. Dinala ko siya para makita ang mga sugat mo. Umalangaw-ngaw ang tinig ng makapangyarihang Panginoon. Di diba sabi ko sa iyo wag mong ilik ang location ko sa ibang tao? Dahil alam niya kung nasaan ako, kailangan niyang mamatay. Isang malamig na boses ang nagmula sa kaibuturan ng formation. Kaagad pagkatapos, isang malakas na puwersa ang hamihip patungo sa kanila. Dinala ng Omnipotent Lord si James upang suriin ang mga pinsala ng Ursa. Gayunpaman, wala siyang intensyon na talagang pagalingin ang Ursa. Sa halip, nais ng makapangyarihang Panginoon na maunawaan ang kanyang mga pinsala at magkaroon ng planong patayin siya. Sa hindi inaasahan, agad na nagalit ang Ursa pagkatapos na dumating ang Omnipotent Lord sa Porma Sion at ipinaliwanag na gusto niyang suriin ang kanyang mga pinsala. Isang nakakatakot na puwersa ang lumabas mula sa formation at inatake si James. Gustong patayin ng Ursa si James. Agad na nagbago ang ekspresyon ng makapangyarihang Panginoon sa harap ng nakakatakot na pag-atake. Gusto niyang tulungan si James na harangan ang pag-atake ngunit wala siyang lakas. Agad namang sumeryoso ang mukha ni James. Sa mahalagang yugtong ito, maraming ideya ang sumagi sa kanyang isipan. Sa huli, nagpasya siyang harangan ang pag-atake. Itinaas niya ang kanyang kamay, hinimok ang lahat ng kanyang lakas, at hinarap ang pag-atake ng Ursa. Nahaharap sa isang akmin, si James ay hindi nang ahas na maging pabaya. Ginamit niya ang chaos power niya. Boom! Nagsagupaan ang dalawang malalakas na puwersa sa Ancestral Holy Site, na nagdulot ng nakakatakot na shockwave na kumalat. Sa kabutihang palad, ang Ancestral Holy Site ay ang pangunahing rehiyon ng bagong universo. Kaya, ito ay protektado ng makalangit na landas. Sa sandaling nagsimulang kumalat ang shockwave, na-neutralize ito ng Heavenly Path. Pinigilan ng Heavenly Path ang kapangyarihan na kumalat sa Ancestral Holy Site at sirain ito. Si James naman ay napaatras ng ilang hakbang. Nakakatakot ang ekspresyon niya. Sa sandaling iyon, marahas na umikot ang kanyang blood energy. Hindi napigilan, tumulo ang dugo sa labi niya. Napakalakas niya, naisip ni James. Nagulat si James. Hinimok na niya ang kanyang chaos power. Nagawa niyang mapaglabanan ang kapangyarihan ng Ursa ngunit nasugatan pa rin. Kahit na hindi niya ginamit ang Omniscience Path, maliwanag na ang lahing Ursa ay napakalakas. Chaos Power. Isang nagulat na boses ang nagmula sa kaibuturan ng formation. Kaagad pagkatapos, lumitaw ang isang bitek sa Porma sayon. Isang malakas na pagsipsip ang nagmula sa loob at hinayla si James papasok sa Stone Chamber. Nang makita ito, ang Omnipotent Lord ay pumasok din sa formation. Si James ay lumitaw sa loob ng silid na bato sa harap ng Ursa. Sa madilim na ambon, napansin ni James ang isang pares ng mga mata na diretsyong nakatingin sa kanya, tila sinusubukang suriin ang kanyang lakas. Tao ka! Paano ka magkakaroon ng chaos power ng Doom Race? Umalangaw-ngaw ang paos na boses ni Ursa. Bago gumawa ng hakbang si James, pinag-isipan na niya ang kahihinat na nito at nakaisip ng sagot sa tanong na ito. Bagaman ako ay tao, ang aking Panginoon ay isang powerhouse ng isa sa sampung dakilang lahi, ang lahi ng Doom. Imposible. Agad na sumagot ang Ursa, na nagsasabing, paano malilinang ng isang tao lamang ang chaos power? Haha, natatawang sabi ni James, walang imposible. Nakatayo ako sa harap mo, hindi ba? Hindi mo ba nasaksihan ang paggamit ko mismo ng Chaos Power? Natahimik si Ursa. Pagkaraan ng ilang sandali, at nagtanong, ano ang pangalan ng iyong Panginoon? Binitiwa ni James ang kanyang mga labi at sinabing, pagkatapos ng labanan noong Primordial Realm era, ang Ten Great Races ay tinatakan ang Primordial Realm. Inutusan ng aking guru na manatili sa Primordial Realm upang subibayan ang human race. Napansin ni Master ang aking malaking potensyal at tinuruan niya ako kung paano linangin ang Chaos Power. Bagamat ako ay tao, ang aking katapatan ay hindi sa Human Race. Sa katunayan, nakatayo ako kasama ang Greater Realms. Pangarap kong sundan ang aking Master pabalik sa Doom Race Balang araw. Nagsimulang mag-bluff si James upang mapalapit sa Ersa at makakuha ng higit pang impormasyon, nais ni James na maalis ang kanyang bantay. Tumabi ang makapangyarihang Panginoon na bahagyang nakasimangot. Medyo alam niya ang background ni James. Ang master ni James ay si Yukia, kaya kailan ito naging powerhouse mula sa Doom Race. Bagamat alam niyang nagsisinungaling si James, hindi siya inilantad ng makapangyarihang Panginoon. Ano man ang ginagawa ni James, pareho ang kanilang layunin. Pareho silang nagsisikap na malaman ang higit pa tungkol sa Ursa. Alam ng Ursa ang tungkol sa mga Watchers in the Dark World. Gayunpaman, hindi pa siya nakipag-ugnayan sa kanila noon at walang ideya kung saang lahi ang mga Watchers. Dahil ipinakita ni James ang Chaos Power ng Doom Race, nakumbinsi siya sa mga salita ni James. Bukod sa Doom Race, walang ibang lahi ang makapaglilinang ng Chaos Power. Para magkaroon siya ng Chaos Power, siguradong may gabay siya ng isang powerhouse mula sa Dooms. Ikaw, umalis ka na. Casual na ikanaway ni Ursa ang kanyang kamay, at isang malakas na puwersa ang nagpatalsak sa makapangyarihang Panginoon palabas ng silid na bato. Si James at ang Er lang ang naiwan na magkasama. Unti-unting ilinaw ang malabong figure sa harap ni James. Maya-maya, may lumitaw na kakaibang nilalang sa harapan ni James. Ang nilalang ay mukhang tao ngunit may ulo na mas malaki at mas bilog kaysa sa karaniwang tao. Siya ay halos walong metro ang taas at mas malaki. Bukod dito, mayroon siyang apat na braso at isang buntot sa kanyang likod. Napatingin si James sa Ursa na nagsiwalat ng tunay niyang anyo. Alam niyang kumbinsido si Ursa sa kanyang mga salita. Ikinuyom niya ang kanyang kamao at sinabi, narinig ko mula sa makapangyarihang Panginoon na nasugatan ka, Sir. Nagkataon, mayroon akong chaotic treasure na kayang magpagaling ng anumang uri ng pinsala, Dinala ako ng makapangyarihang Panginoon dito upang suriin ka. Marahang winagayway ni Ursa ang kanyang kamay. Walang sino man ang may kakayahang pagalingin ang aking mga sugat. Hindi sumuko si James at sinubukan siyang kumbansihin, please do let me try, sir. Sanay din ako sa medisina, at kaya kong gamutin ang lahat ng uri ng pinsala. Ito ay walang saysay. Bamantong hininga ang Ursa at sinabi, kung mapapagaling ako, matagal na akong gumaling. Tanong ni James, kung gayon, ano ang maaari kong gawin upang makatulong na gamutin ang iyong mga pinsala? Anong uri ng mga panggamot na materyales o kayamanan ang kailangan mo? Hahanapin ko sila para sa iyo. Kahit kailangan kong hanapin ang Dark World o ang Chaos, siguradong kukunin ko ito para sa iyo. Nangako si James na tutulong sa pagpapagaling ng Ursa. Gusto niyang bigyan ng impresyon na talagang nakatayo siya kasama ng mga nabubuhay na nilalang ng Greater Realm. Sinabi ng Ursa, malubhang nasugatan ako at kailangan ko ang genesis ng isang super universe para gumaling. Nang marinig ito, nag-alala ang puso ni James. Ito ay eksakto sa kanyang hinulaang. Tanong ni James, ano pa ba? Mahirap gumawa ng super universe. Bagamat hinahanap na ng Omnipotent Lord ang natitirang universe seeds, Ilan lang ang nahanap niya. Magtatagal ito ng napakatagal. Wala na ba talagang ibang paraan para gumaling ka? Hindi naman, pero, tuwang-tuwang tanong ni James, ano yun? Sinabi ng Ursa, ang pinakamataas na kayamanan ng Eternal Realm, ang Eternal na liwanag. Sa kasamaang palad, ang Eternal Realm ay nabuklad na. Maliban kung ang sampung mahusay na lahi ay sama-samang nagtanggal ng selyo, Imposibleng makapasok ang sinuman sa Eternal Realm. Sir, hahanap ako ng paraan para makapasok sa Eternal Realm at dalhin sa iyo ang Eternal Light. Tumawa si Ursa at sinabing, ha? Napakawalang muwang mo, mu, binata. Anong uri ng lugar sa tingin mo ang Eternal Realm? Mahirap iwan ang universo na ito gamit ang iyong lakas. Kahit na nagawa mong umalis at maabot ang Eternal Realm, hindi ka pa kwalipikadong makapasok sa Eternal Clan. Pagkatapos magsalita, marahang iwinagayway ng Ursa ang kanyang kamay at sinabing, pinasasalamatan ko ang kabaitan. Nadismiss ka. Ipaalam sa iyong Panginoon na hindi na niya kailangang panghimasuka ng aking mga gawain. Hindi ako magpipigil sa sinuman kung ang aking paggamot ay naantala. Bahagyang natigilan si James. Kumbaga, ang Ten Great Races ay dapat na maging mga kasama. Sinabi na ni James na ang kanyang master ay mula sa Doom Race. Sa kabilang banda, ang nilalang na nasa harapan niya ay mula sa lahing Ursa. Kahit na magkaibang lahi sila, dapat ay nasa iisang koponan sila. Sa teorya, ang isang powerhouse mula sa Doom Race ay tiyak na susubukan na tulungan ng Ursa na makabangon. Gayunpaman, binabalaan ng Ursa ang Doom Race na huwag makialam. Higit sa lahat, tila may pahiwatig ng puot sa histone. Bakit mo nasasabi ang mga ganyan, sir? Kung alam ng aking guru na ikaw ay nasaktan, susubukan niyang tulungan ka. Ano ang ibig mong sabihin na hindi niya kailangan na makialam? Balak kong ipaalam sa aking Panginoon at tulungan kang gumaling. Pagkatapos mong magamot ang iyong mga pinsala, makakabalik na tayo sa greater realms ng magkasama. M. Malamig na umungol si Ursa. Maraming bagay ang hindi mo maintindihan. Bilang isang tao, hindi mo pa rin maiintindihan. Ang mga relasyon sa greater realms ay mas komplikado kaysa sa magagawa mo. Isipin mo. Bagamat nagkaisa kami upang ibagsak ang human race, isang powerhouse mula sa doom race ay hindi susubukan na iligtas ako pagkatapos malaman ang tungkol sa aking pag-iral. Malamang susubukan niya akong paalisan. Kung babalik ako sa Greater Realms, magiging banta ako sa ibang lahi. Nang marinig ito, nagkaroon si James ng mas malinaw na larawan ng Greater Realms. Kahit na ang sampung dakilang lahi ay nagsanib puwersa para wasaki ng human race, hindi sila magkasundo sa isa't isa. Wala sa alinman sa mga lahi ang nais na mabuhay ang powerhouse ng ibang lahi. Ang Ursa ay nagtanong, ano ang pangalan ng iyong Panginoon? Bahagyang umiling si James at sinabing, hindi ko alam ang pangalan niya. Napaka misteryosong tao niya. Hindi ko makita ng malinaw ang itsura niya sa tuwing pumupunta siya sa akin. Sa totoo lang, hindi ko nga alam ang totoong kasarian ng aking guro. Hindi siya nagpahayag ng kahit ano sa akin at ginabayan lamang niya ako sa paglinang ng Chaos Power. Nagtanong ang Ursa, bakit kanya tinulungan na linangin ang Chaos Power? Inihanda na ni James ang mga sagot sa mga tanong na ito. Walang pag-aalinlangan siyang sumagot, sabi ng master ko, experiment daw. Sinusubukan niyang i-evolve ang kanyang cultivation method para malinang ng mga tao ang chaos power. Layunin niyang sanayin ang ilang tao na magsilbi bilang mga puppet sa doom race. Kapag nabuksan na ang selyo, ibabalik niya ang mga taong ito sa greater realms at gagamitin sila para gawin ang doom race na pinakamalakas na lahi. Nagsimulang magsinungaling si James. M Gaya ng inaasahan mula sa kanila. Sinabi ng Ursa, alam kong may lihim na motibo ang Doom Race para imungkahi na alisin ang Human Race. Tila ang Human Race ay nagbanta sa kanilang katayuan sa Greater Realms, na pumipigil sa kanila na mapag-isa ang Greater Realms. Binata, tumingin ang Ursa kay James at nagtanong, handa ka bang maging disipulo ko at paglangkuran ako? Ito, tumingin sa kanya si James at may problemang sinabi, natatakot ako na hindi nararapat iyon. Isa na akong alagad ng dooms. Kung ako ay magiging iyong alagad, ako ay magiging isang tax sales sa kanila. Magiging makasalanan ako sa lahat ng 10 great races. Si James ay hindi tahasang tumanggi, hindi rin siya pumayag dito. Ano ang magandang tungkol sa dooms? Sumagot ang Ursa, bagaman malakas ang chaos power, hindi ito ang koop para sa mga tao. Ang kanilang kapangyarihan ay ang koop lamang para sa kanila. Nilinang mo ang Chaos Power ngunit hindi mo maabot ang pinakamalaking potensyal nito. Iba ang kapangyarihan ng mga Ursa. Ang ating mga kapangyarihan ay sumasaklaw sa lahat at maaaring gayahin ang anumang uri ng kapangyarihan. Maaari pa nga nitong gayahin ang mga katangian ng Chaos Power. Huwag mo akong pilitin, sir. Ipinapangako kung hindi kita ihahayag sa aking Panginoon. Gayunpaman, hindi ako maaaring maging disipulo mo. Gagawin ko ang aking pinakamahusay na tumulong sa iyo. Makikipagtulungan ako sa Omnipotent Lord para mahanap ang natitirang universe seeds. Pagkatapos, pasiglahin namin silang lumago at maging mga bagong universo at pagsasamahin sila para bumuo ng super universe para makarecover ka sa lalong madaling panahon. Ma'am! nasiyahan, tumango ang Ursa. Natuwa siya sa inaste ni James. Ang tanging hindi kasiyahan ay si James. Hindi pagpayag na maging kanyang alagad. Gayunpaman, pagkatapos ng pag-iisip tungkol dito, hindi magiging mapagkakatiwalaan si James kung ganoon kadali niyang ipagkanulo ang Doom Race. Maingat na nagtanong si James, iginagalang na Elder, mayroon bang paraan para mabuksan ang selyo ng Dark World, na dating kilala bilang Primordial Realm. Maaari kong lihim na tuklasin ang Greater Realms at ang Eternal Clan para makita kung kaya kong nakawin ang Eternal Light. Ito ay walang saysay, sagot ng Ursa, banayad na umiling. Ang selyong ito ay ginawa sa pamamagitan ng pakikipagtulungan ng sampung mahusay na karera overworld outsiders hindi ito madaling masira. Kung ito, pwedeng tanggalin, kanina pa ako aalis. Bakit ako mananatili sa mundong ito? Oh, mahinang sagot ni James. Ang kanyang mga alalahanin ay makabuluhang nabawasan ng marinig ang balita. Ang selyo ay hindi malalampasan, kaya ang mga buhay na nilalang ng Dark World ay hindi nakatakas, at ang Overworld Outsiders of Greater Realms ay hindi rin makakarating. Sa madaling salita, ang kanyang kasalukuyang mga kaaway ay binubuo lamang ng mga ursa na nakatayo sa kanyang harapan, kasama ang mga tagamasid na nakatago sa mga anino. Ang mga pagkakakilanlan ng mga watchers na ito at kung ang alinman sa kanila ay admin ay nanatiling isang misteryo. Magdudulot ito ng problema kung kasama nila ang mga admin. Isang nasugatan lang na akmin ang nagpapasakit na sa kanya ng ulo, at mas nakakatakot kung sila ay nasa kanilang kalakasan. Sige, maaari kang pumunta ngayon kung wala ng iba pa, sabi ni Ursa, na bahagyang ibinaba ang kanyang kamay. Pupunta ako sa iyo kung may anumang bagay. Oo, tumango si James, saka tumalikod at naglakad palayo. Paglabas ni James sa formation, napapikit ito sa likuran niya. Sa labas ng Porma Sion, nakita ng makapangyarihang Panginoon si James na lumabas at agad na lumapit sa kanya, nagtanong, James, ano ang sitwasyon? Tumingin si James sa kanya at nagtanong, anong sitwasyon? Naging mabagsik ang ekspresyon ng makapangyarihang Panginoon habang sinabi niya, Bata, sa tingin mo ba maaari kang makipaglaro sa akin? Sa wakas ay nagsalita si James, na nagsabing, hindi ako makaipon ng marami mula sa kanya. Inilayo niya ako at hindi niya ako pinayagan na suriin ang kanyang pisikal na kondisyon. Ang alam ko lang ay isa siyang Ursa, isa sa ten great races mula sa Greater Realms, at dati siyang Akmin. Iyon lang ba? Kumunot ang noon ng makapangyarihang Panginoon. Ano pa bang magagawa ko? Sinulyapan siya ni James at nagpatuloy, matagal mo na siyang sinusundan, pero hindi mo pa masyadong alam ang background niya. Ngayon ang una kong pagkikita sa kanya, kaya gaano ko ba talaga mabubunyag? Siguro kulang lang ang tiwala niya sa akin. Magkakaroon ako ng akses sa higit pang impormasyon kapag mas pinagkakatiwalaan niya ako. Nabanggit ba niya kung paano niya maibabalik ang kanyang lakas? Tanong ng makapangyarihang Panginoon. Sumagot si James, mayroong dalawang paraan, una, ang pagsipsip ng pinagmumula ng kapangyarihan na katumbas ng primordial realm. Pangalawa, ang pagkuhan ng eternal light mula sa eternal clan, isa sa sampung dakilang lahi mula sa greater realms. Ang parehong mga pamamaraan ay nagdudulot ng napakalaking hamon. Tumalikod na si James at naglakad palayo pagkatapos magsalita. Ang makapangyarihang Panginoon ay nahulog sa pagmumuni-muni. Maya, maya lumingon siya at tinitigan ang forma sayon sa harapan niya. Umalis siya pagkatapos ng ilang segundong pagtitig. Naunawaan ng makapangyarihang Panginoon na maaaring hindi maganda ang intensyon ni James. Gayunpaman, habang mas marami siyang natutunan, hindi niya maiwasang magtaka kung magagamit ba niya si James para maalis ang Ursa. Kapag wala na sa larawan ang Ursa, wala na siyang makakalaban. Siya ang maghahari sa buong universo, kabilang ang madilim na mundo. Bumalik si James sa Mount Thea. Ang Mount Thea ay protektado ng isang makapangyarihang forma sayon, hindi tinatabla ng sinuman at anumang banal na kamalayan. Ang pakikipagtagpo ni James sa Ursa ay hindi nakaligtas sa mga mata ng ilan sa Overworld Outsiders ng Mount Thea. Ito ay naging posible sa pamamagitan ng surveillance mark na iniwan ni James sa loob ng Stone Chamber. Maaari nilang patuloy na subaybayan ang Ursa sa loob ng silid, tinitiyak na hindi sila makaligtaan kahit isang sandali. Lahat ng tao sa main hall ng Mount Thea ay napatingin kay James. Si Jabari ang unang nagsalita, at nagtanong, sa iyong pakikipagtagpo sa Ursa, mararamdaman mo ang kanyang aura ng malapitan, tama ba? Nagawa mo bang sukatin ang kanyang lakas? Bahagyang tumango si James at sinabing, ye. Yeah. Nakatiis talaga ako sa atake niya. Hinimok ko ang lahat ng aking chaos power ngunit nasugatan pa rin. Sapat na yun para ipakita kung gaano siya katatag. Gayunpaman, hindi ko ginamit ang omniscience path kung ginawa ko, maaaring nakapagtanggol ako laban sa pag-atake ng hindi nagtamo ng anumang pinsala. Itutuloy natin ang dati nating plano. Kailangan nating mag-set up ng isang formation para matrap siya sa chaos, kung gayon madali para sa atin na patayin siya ng magkasama. Matapos magkaroon ng pagkakataong suriin ang lakas ng Ursa, tiwala si James. Ang maikling pag-uusap ay sapat para sa kanya upang tapusin na ang Ursa ay wala sa panig ng human race, ni hindi niya tinutulungan si Yukia. Siya ay nasugatan sa panahon ng labanan sa Primordial Realm Era, at ang kanyang pagpasa pabalik sa Greater Realms ay Seliado bago siya makaalis. Tamad na humiga si Moran Goren sa mesa at sinabing, ngayon kailangan nating malaman kung paano siya maaakit palabas ng Ancestral Holy Site. Pagkatapos ng maikling pag-iisip, sinabi ni James, natutunan ko na may dalawang paraan para mabawi niya ang kanyang lakas. Ang isa ay sa pamamagitan ng pagsipsip ng pinagmumula ng kapangyarihan na katumbas ng Genesis ng Primordial Realm. Ang pangalawa ay upang makuha ang Eternal Light mula sa Eternal Clan, isa sa sampung dakilang lahi mula sa Greater Realms. Gayunpaman, hindi namin makakamit ang alinman sa dalawang opsyon na ito. Ang tanging paraan namin ay mag-set up ng isang formation sa chaos. Pagkatapos, gagamitin ko ang aking kapangyarihan para ay teleport ang Mount Ancestral sa chaos. Nang marinig ito, nagtanong si Jabari, sigurado ka ba? Tumango si James at sinabing, I can do that much. Sa lakas ni James, posibleng paghiwalayin ang unang distrito at ipadala ito sa chaos, lalo pa ang Mount Ancestria. Sinabi ni Yobay, dahil napagpasyahan na ang lahat, ano pa ang hinihintay natin? Simulan na natin ang paghahanda para dito. Tumango si James at sinabing, sige. Pupunta ako sa chaos para ay set up ang formation. Ang lahat ay maaaring pumunta upang simulan ang paghahanda para sa laban. Huwag kalimutang utang kumuha ng maraming hilang elixir at kayamanan hanggat maaari. Ang aming layunin ay patayin ang Ursa ng walang anumang casualty. Nagdala ako ng maraming sirang chaotic treasures mula sa Ecclesiastical Restricted Zone noong nakaraan. Bagaman ang ilan ay nawala na ng kanilang kapangyarihan, sila ay ginawa gamit ang mahuhusay na materyales. Pagkatapos kong I set up ang formation, hahanap ako ng lugar para gawing chaotic treasures itong mga sirang materyales. Tumango ang lahat bilang pagsang-ayon. Pagkatapos ng maikling talakayan, Naghiwa-hiwalay ang lahat para maghanap ng macrocosm herbs para gawing elixir. Samantala, umalis si James sa ancestral holy site at nagtungo sa chaos. Mabilis siyang naglakbay patungo sa chaos at nakarating sa isang locus yung malayo sa universo. Kahit na masangkot sila sa isang matinding labanan, hindi ito makakaapekto sa universo. Tumingin-tingin si James sa paligid at nagpasya kung saan. Pagkatapos, nagsimula siyang mag-isip tungkol sa kung anong uri ng porma sayon ang itatayo upang bitag ang Ursa. Bagamat hindi siya makapag-set up ng isang porma sayon para patayin ang Ursa, nais niyang makulong man lang sandali ang Ursa sa loob. Pagkatapos, maaari siyang makipagtulungan sa kanyang koponan upang patayin ang Ursa sa loob ng porma sayon. Si James ay bihasa sa lahat ng uri ng landas, kabilang ang formation path. Siya ay may kaalaman sa formation inscriptions at maaaring ay evolve ang mga ito sa 9th rank macrocosm power. Kaya, ang mga porma sayo na ginawa niya ay may kakayahang pumatay sa isang 9 power macrocosm ancestral god. Gayunpaman, ang Ursa ay hindi isang macrocosm ancestral god. Sa halip, siya ay isang akmin. Napaisip si James. Ilang sandali pa ay huminga siya ng malalim. Pagkatapos, sinimulan niyang ay set up ang formation. Itinaas ni James ang kanyang kamay, at lumitaw ang mga misteryosong inscription mula sa kanyang palad. Noong una, ang mga ito ay mga simpleng inscription lamang. Ang mga inscription ay patuloy na umuunlad, nagiging mas komplikado at mahiwaga. Sa isang kisap mata, ang mga inscription ito ay kumalat sa harap ni James tulad ng hindi mabilang na mga bituin sa malawak na universo. Ikanaway ni James ang kanyang kamay at ikinalat ang mga sigil ng inscription, na pumasok sa nakapalibot na chaos space. Isang formus ayon ang nabuo. Ang formation na ito ay sapat na upang bitag ang isang nine-power macrocosm ancestral god. Kahit na ang Nine Power Macrocosm Ancestral God ay hindi magagawang basagin ang formation kahit gaano pa niya subukan maliban kung pinagkadalubhasaan niya ang formation path at ang kanyang pag-unawa sa formation ay umabot sa Nine Power Macrocosm Ancestral God rank. Matapos ay set up ang unang formation, ipinagpatuloy ni James ang pag-set up ng iba pang formation. Nahaharap sa isang admin, hindi niya mapabayaan ang kanyang bantay. Ipinagpatuloy niya ang pag-set up ng mga formation sa Chaos Space at pinagsama ang mga ito sa isa, na bumubuo ng isang convoluted at intertwined super formation. Nanatili siya sa Chaos Space sa loob ng tatlong milyong taon. Sa panahong iyon, nag-set up siya ng nakakatakot na multi-layered formation na may bilyon-bilyong layer. Kahit na ang Nine Power Macrocosm Ancestral God ay agad na mapapawi kapag nakulong sa loob. Kalahati Tumayo si James sa harap ng formation at sinubukan itong maramdaman. Nang maramdamang walang pagkakamali, bamulong siya, ito ang Formosion na maingat kung itinayo para sa nakalipas na tatlong. Milyong taon. Kahit na ang isang tunay na akmin ay nakulong sa loob. Malapit na siyang makaalis, lalo pat makaligtas sa kapangyarihan ng Formosion. Nang magawa ang kanyang gawain, nag-iwan siya ng Coordinate Sigil at tumalikod para umalis hindi nagtagal, bumalik siya sa unang universo. Sa sandaling dumating siya sa labas ng pintuan ng Ancestral Holy Site, nagpakita ang makapangyarihang Panginoon. Tumingin siya kay James na may madilim na ekspresyon at nagtanong, saan ka napunta sa nakalipas na tatlong milyong taon? Sinabi ni James, sinisikap kong tulungan ka sa pamamagitan ng paghahanap para sa Universe Seeds in the Chaos. Gayunpaman, wala akong mahanap. Nga pala, ilang universe seeds na ang nahanap natin. Hindi pinansin ng Omnipotent Lord ang tanong ni James at nagtanong, hinanap mo ba talaga ang universe seeds? Siyempre, ano pa ang gagawin ko? Binabalaan kita, James. Behave ka. Puputulan kita kapag nalaman kong wala kang silbi. Ang Omnipotent Lord ay sumingit. Ngumiti ng mahina si James. Hindi niya sinagot ang kanyang tanong ngunit sa halip ay walang kabuluhang sinabi, Naiinip ako sa aking isipan matapos gumugol ng milyon-milyong taon sa chaos. Babalik ako sa Mount Thea sa ngayon. Pagkasabi nun ay tumalikod na siya para umalis. Habang pinapanood ng Omnipotent Lord si James na pumasok sa Ancestral Holy Site, dumilim ang kanyang mukha. Lalong naging misteryoso si James. Inakala niya na hindi pumunta si James sa Ancestral Holy Site para ay panggako ang kanyang katapatan sa kanya sa paghusga sa kung paano natanggap ni James ang mga suntok ng makapangyarihang individual ng mga Erse tatlo. Milyong taon na ang nakalilipas, malamang na natalo siya kay Brisco Halder ng Kusa. Kung tutusin, kahit siya ay hindi makatanggap ng mga suntok ng makapangyarihang individual. Nangangahulugan ito na si James. Ang lakas ay higit sa kanya. Sa ganoong lakas, paano siya natalo kay Brisco? Anong balak niya? Nakatutok ang tingin ng makapangyarihang Panginoon sa likod ni James habang nagmumuni-muni. Inakala ng makapangyarihang Panginoon na nasa ilalim niya si James. Gayunpaman, mula nang sumali si James sa Ancestral Holy Site at naging isang protector, lalo siyang naging misteryoso. Ang isang kapansin-pansing pangyayari ay nangharangin niya ang pag-atake ng isang makapangyarihang individual ng Ursa Race pagkatapos ay misteryosong nawala sa loob ng milyon-milyong taon. Ang kanyang pag-uugali ay naging dahilan upang ang makapangyarihang Panginoon ay maging mas maingat sa kanya. Bumalik siya sa pangunahing bulwagan ng Mount Ancestra. Shadow, tawag niya. Panginoon ko. Isang anino ang lumitaw ng wala sa oras at lumuhad sa isang tuhod. Gusto kong bantayan mong mabuti si James. Isumbong mo sa akin kung may ginawa siyang kakaiba. Utos niya. Naiintindihan, sabi ng anino bago nawala ng walang bakas si Shadow ang pinagkakatiwalaan ng makapangyarihang Panginoon. Hindi alam ang tunay niyang pangalan, at nilinang niya ang kakaibang hidden path. Kahit na ordinaryo ang kanyang lakas, ang kanyang nakatagong kakayahan ay nakakatakot. Kung itinago niya ang kanyang presensya, kahit isang nine power macrocosm ancestral god ay hindi siya maramdaman. Ipinadala ng Omnipotent Lord si Shadow pagkatapos ni James para malaman kung ano ang ginagawa ni James. Si James, gayon paman, ay walang pakialam sa opinyon ng makapangyarihang Panginoon. Kung tutusin, hindi na siya nagbabanta sa kanya. Kahit na ang bawat makapangyarihang individual ng Ancestral Holy Site ay magsanib puwersa, madali niyang matatalo ang mga ito. Bumalik siya sa Mount Thea ng Ancestral Holy Site. Siya ay personal na nag-set up ng mga formation doon na maaaring pumihil sa kahit 9 Power Macrocosm Ancestral Gods na pumasok. Maraming tao ang nagtipon sa pangunahing bulwagan ng Mount Thea. Lahat sila ay makapangyarihang mga individual na tinawag ni James upang lipulin ang mga Ursa. Sa nakalipas na milyong taon, nakahanap sila ng maraming macrocosm ranked elixir at nagpino ng maraming holy potion. Sa sandaling iyon, lahat sila ay nakatingin sa isang imahe sa main hall. Nasa larawan ng silid na bato kung saan nililinang ang makapangyarihang individual ng Ursus. Pagpasok ni James, tumayo ang lahat. Tinanong ni Jabari, kumusta ang paghahanda, James? Tumango si James at sinabing, everything's in place. Tatlong milyong taon ang ginugol ko sa chaos para mag-set up ng super formation. Kahit na ang nine power macrocosm ancestral god ay malipol sa sandaling siya ay nakulong sa loob. Tiwala si Jabari sa kakayahan ni James. Tinanong niya, kailan natin ilulunsad ang operasyon? Hindi kailangang model iin ang mga bagay-bagay. Bahagyang kumaway si James at sinabing, nakakuha ako ng maraming sirang Chaotic Treasures sa Ecclesiastical Restricted Zone noong huling pagkakataon. Kaya, plano kong pinuhin sila at lumikha ng mga kayamanan na higit pa sa Chaotic Treasures. Ano? Natigilan ang lahat. Nakangiting sabi ni James, sa aking palagay. Ang mga kayamanan na kayang labanan ang kapangyarihan ng isang admin ay yaong higit sa Chaotic Treasures. Dapat silang tawaging admin treasures. Bagamat hindi ko pa sila nakita, ang gayong mga kayamanan ay dapat na umiiral sa edad ng primordial realm. Dama po ang ibon sa mesa at tamad na sinabi, gawin mo ang gusto mo. Tanda ang abisuhan ako kapag ilulunsad na natin ang operasyon. Magtatampo din ako. Pagkatapos lipulin ang Ursa at muling ayusin ang Sansinukob, ako ang magiging bagong Panginoon ng Universo sa sandaling mapatalsik ang makapangyarihang Panginoon sa kanyang posisyon. Hindi interesado si James na maging Panginoon ng Universo. Hanggat ang Universo ay nasa ligtas na mga kamay, ayos lang siya sa sinumang namumuno dito. Siyempre naman, sabi ni James. Pagkatapos, tumingin siya sa mga makapangyarihang tao sa pangunahing bulwagan at sinabi, bumalik ako para ipaalala sa iyo na maging handa. Maaari kong ilunsad ang operasyon anumang oras. Ngayon, babalik ako sa chaos at hahanap ng liblib na lugar para pinuhin ng ilang makapangyarihang kayamanan. Sila ay nasa Ancestral Holy Site, ang pangunahing rehiyon ng universo. Ang pagpino ng napakalakas na kayamanan ay magdudulot ng malaking pagbabago sa aura. Kaya naman, hindi ito isang angkop na lugar upang pinuhin ng mga kayamanan. Tumalikod si James para lisanin ang Mount Thea at ang Ancestral Holy Site matapos silang magpaalam. Nanigas ang kanyang katawan, at nawala siya sa kanyang kinatatayuan. Sa bilis ng kidlat, dumiretso siya sa chaos sa labas ng universo. Hindi nagtagal, nagpakita siya sa walang hanggan na chaos space. Nakipagsapalaran siya sa malayo sa universo at nagtungo ng malalim sa chaos. Pagkatapos, umupo siya sa isang lotus position sa kawalan. Walang mga direksyon o coordinate sa chaos. Habang nakaupo si James sa kawalan, pinag-isipan niya kung anong uri ng kayamanan ang dapat niyang pinuhin. Mayroong maraming chaotic treasure sa celestial abode. Ang ilan sa kanila ay nakuha sa 12th universe, habang ang iba ay nakuha sa ecclesiastical restricted zone. Habang gumagalaw ang kanyang isip, lumitaw ang ilang Chaotic Treasures. Kabilang sa mga ito ay ang Demon Slayer Sword na nakahover sa kanyang harapan. Itim ang espada, at bahagyang nakabaluktot ang dulo nito. Nagpakita ito ng itim na kislap at naglabas ng mahiwagang kapangyarihan. Ang Demon Slayer Sword ay nagmula sa Dark World at nakuha ng mga kalahan. Sa huli, ibinigay ni Thea ang espada sa kanya. Kahit na ang espada ay hindi isang top-notch chaotic treasure, ito ay napakahalaga kay James. Ayaw niyang ibigay ang espada. Pagkatapos, isang ideya ang pumasok sa kanyang isipan. Pipino muna niya ang isang divine sword. Sa harap niya ay nag-hover ng isandaan at walong itim na steles. Bawat isa sa kanila ay misteryoso at naglalabas ng napakalaking kapangyarihan. Sila ang Infinity Steles, chaotic treasures na lumitaw sa panahon ng paglikha ng 12th Universe. Habang gumugulo ang isip ni James, ang lahat ng isandaan at walong steles ay natunaw sa mga itim na bato at nagtipon upang bumuo ng isang pagoda. Ito ang boundless pagoda, na makapangyarihan at may kakayahan sa opensa at depensa. Ang chaotic treasure na ito ay mahalaga din kay James dahil siya ay napahamak ng wala ito. Ayaw niya rin itong pinuhin. Bukod sa Infinity Stellaris, mayroon din siyang time capsule. Kahit na maliit ang laki, pinahintulutan ng time capsule ang isa na tumawid sa ilog ng oras. Habang pinag-iisipan ni James, ginawa niya ang desisyon na pinuhin ang Demon Slayer Sword, Infinity Stellaris, at ang time capsule at bumuo ng isang nakakatakot na sandata. Una niyang inimbak ang Infinity Stellaris at Time Capsule. Nauna sa kanya ang Demon Slayer Sword. Habang gumagalaw ang kanyang isip, parami ng parami ang chaotic treasures na lumitaw, ang ilan sa mga ito ay sira na. Mayroong hindi bababa sa isang daang chaotic treasures na hindi nasaktan bago si James, na naglalabas ng iba't ibang uri ng kapangyarihan. Habang nagtitipo ng mga kapangyarihan, naglabas sila ng nakakapanghinayang kapangyarihan. Habang nakatitig si James sa chaotic treasures, gumugulo ang isip niya. Itinaas niya ang kanyang braso, at nagkatotoo ang kapangyarihan ng iba't ibang landas. Pagkatapos, pinalakas ang kapangyarihan ng iba't ibang path, nagbigay siya ng bagong kapangyarihan sa Chaotic Treasures. Nais niyang pinuhin ang Demon Slayer Sword batay sa kanyang paglilinang ng Chaos Power. Nangangahulugan iyon ng pagbibigay ng bagong buhay sa iba pang Chaotic Treasures, pagsasama-sama ng mga kapangyarihang iyon sa Demon Slayer Sword, at paglikha ng bagong superweapon na may acme power. Naniniwala siya na ang bagong likhang espada ay may kakayahang maglasla sa chaos. Hindi nagtagal si James. Sinimulan niyang pagsamahin at pagpino ang mga kapangyarihan. Casual niyang iwinagayway ang kanyang kamay, at ang chaos power sa kanyang katawan ay nagliyab. Habang nasusunog ang Demon Slayer Sword sa apoy, dahan-dahan itong naging transparent at kalaunan ay naging likido. Sa huli, pumasok din sa apoy ang ibang Chaotic Treasures. Pino sila ni James na may malaking konsentrasyon. Nag-aalala siya na mag-aaksaya siya ng masyadong maraming oras sa paggawa nito, dahilan para mawalan siya ng pagkakataong lipulin ang makapangyarihang individual ng Earth's Race. Kaya naman, nag-set up siya ng time formation sa paligid niya at pino ang mga bagay. Ang Chaotic Treasures ay hindi walang nakakatakot, kaya kahit isang macrocosm ancestral god ay hindi sila kayang sirain. Gayunpaman, ang kasalukuyang ranggo ni James ay higit na nalampasan ng isang macrocosm ancestral god. Naabot na niya ang tuktok ng 9 power macrocosm ancestral god rank at malapit nang maabot ang Acme rank. Ginamit niya ang kanyang chaos power, ginawa itong chaos fire, at nilusaw ang chaotic treasures. Habang natunaw ang chaotic treasures, naging likido ang mga ito. Ang likidong ito ay naglalaman ng nakakatakot na kapangyarihan na kahit isang patak nito ay sisire sa chaos space. Kinokontrol ni James ang mga kapangyarihang ito at pinigilan silang makatakas. Gayunpaman, ang nakapalibot na chaos space ay naging ilusyon at baluktot. Pagsamahin. Gumalaw ang isip ni James. Nagsimulang magsama ang likido sa isa. Sa buong proseso, tinago ni James ang kapangyarihan ng iba't ibang path sa likido. Ang bawat kapangyarihan ng landas ay maaaring magsagawa ng Nine Power Macrocosm Power. Ang panlabas ng Demon Slayer Sword ay dahan ang nabuo. Nang magkaroon ito, ipinagpatuloy ni James ang pagpino nito. Maraming epoch ang lumipas sa time formation. Sa huli, nabuo ang espada. Sa sandaling lumitaw ang espada, isang nakakatakot na kapangyarihan ang tumagos sa hangin at bumasag sa formation ni James, na umabot sa kailaliman ng chaos. Sa bagong universo, mararamdaman ng lahat ang kakilakilabot na kapangyarihan na nagmula sa kaibuturan ng chaos. Anong kapangyarihan ito? Nakakatakot. May nangyari bang hindi ka panipaniwala? Habang parami ng parami ang macrocosm ancestral gods na nararamdaman ang nakakatakot na kapangyarihan, nagsimulang manginig ang universo, na tila apektado ng impluensya ng kapangyarihan. Gayunpaman, ang panginginig ay tumagal lamang ng ilang sandali bago nawala ang kapangyarihan ng walang bakas. Sa kaibuturan ng chaos, tinitigan ni James ang Demon Slayer Sword at inabot ang isang kamay. Agad na lumipad ang espada patungo sa kanya. Hawak ang espada sa kanyang kamay, naramdaman niya ang kapangyarihang nagmumula sa loob ng espada. Natuwa siya. Ito ay masyadong malakas. Pagkatapos ay nakatalize niya ang Chaos Power at sinubukang kontrolin ang kapangyarihan ng Demon Slayer Sword upang ikalat ang aura nito. Pagkatapos, ang kanyang katawan ay kumikislap, at siya ay nawala ng walang bakas. Hindi nagtagal, maraming macrocosm ancestral gods ang lumitaw sa lugar. Ang pinakamahina sa kanila ay nasa 6 power macrocosm ancestral god rank. Nakatingin lang sila sa Chaos Space. Ang Chaos Space dito ay ganap na gumuho. Ang mga itim na butas ay lumitaw ng sunod-sunod, at bawat isa sa kanila ay hindi bababa sa bilyon-bilyong light years ang lapad. Ang mga ito ay sanhi ng pagtagas ng kapangyarihan na dulot ng paglikha ng Demon Slayer Sword. Nakakatakot. Ano nga ba ang maaaring nagdulot ng napakalaking pagkawasak? Ito ay isang chaos space kung saan ang espasyo ay lubhang matatag. Kaya, paano ito mawawasak ng lubusan? Marami ang nagsuot ng mabangis na ekspresyon. Samantala, umalis lamang si James ng maramdaman ang nalalapit na pagdating ng Macrocosm Ancestral Gods. Sa isang bagong lugar, hinawakan niya ang espada sa kanyang kamay at bamulong, sa palagay ko ang pagtawag sa iyo ng Malevolent Sword ay mas nakakaramdam ako sa bahay. Ang panlabas ng Demon Slayer Sword ay kapareho ng Malevolent Sword. Kahit na magkaiba ang kanilang lakas, ang Malevolent Sword ay dating espada ni Thea. Na si Thea ang orihinal niyang asawa. Pagkatapos bamulong sa sarili, inimbak niya ang Malevolent Sword. Ngayong nakakuha na siya ng makapangyarihang sandata, ang kailangan lang niya ay isang nagtatanggol na kayamanan. Kaya naman, binalak niyang pinuhin ang Infinity Steles. Habang gumagalaw ang kanyang isipan, lumitaw ang Infinity Steles sa kanyang harapan. Kabanata 3,175. Nagmaterialize ang isandaan at walong infinity steles, at nagset up si James ng time formation sa chaos space at sinimulang pinuhin ang mga ito. Makapangyarihan ang infinity steles, at bawat isa sa kanila ay nagtataglay ng mapangwasak na kapangyarihan. Ngayon, nais nice ni James na pinuhin sila muli sa pamamagitan ng pagdaragdag ng isang mahiwagang material sa bawat isa sa kanila upang madagdagan ang kanilang timbang. Sa ganoong paraan, pagkatapos maghiwa-hiwalay ang Infinity Stellays at mabuo ang Boundless Pagoda, magiging mas nakakatakot sila. Sa pangunahing bulwagan ng Mount Ancestries Ancestral Holy Site, ang Omnipotent Lord ay nakaupo sa kanyang trono. Sa ibaba niya ay isang anino. Ang anino ay nagsalita sa paos na boses, "Panginoon ko, matagal ko nang sinusundan si Santiago. Sa takot kong ilantad ang sarili ko, lumayo ako sa kanya." Nakita ko siyang patungo sa kailaliman ng Chaos at pinipino ang isang makapangyarihang sandata. Ang kaguluhan na nagmula sa Chaos ay nagmula sa divine weapon na kanyang dinadalisay. Sinabi ng anino sa makapangyarihang panginoon ang lahat ng kanyang nakita. Ang kanyang mga kasanayan sa pagsubaybay ay walang kapantay. Habang itinatago niya ang kanyang presensya, kahit si James ay hindi siya nakita. Nang marinig ito, naging malungkot ang mukha ng makapangyarihang Panginoon. Bilang isang makapangyarihang individual sa tuktok ng Nine Power. Macrocosm Ancestral God Rank, naramdaman niya ang kapangyarihang nagmula sa chaos. Ang kapangyarihan ay nagpalamig maging ang kanyang dugo. Natitiyak niya na ang kapangyarihan ng espada ay umabot na sa tuktok ng Nine Power Macrocosm Ancestral God Rank o higit pa doon. Nangangahulugan ito na ang isang espada ay katumbas ng lakas niya dahil ang espadang ito ay huwad ni James gaano kalakas ang tao mismo Anong balak niya malungkot ang ekspresyon ng makapangyarihang panginoon Hindi na niya makita si James Bantayan mo siyang mabuti Isumbong mo sa akin kaagad kung gagawa siya ng hakbang utos niya Naiintindihan sabi ng anino at nawala sa pangunahing bulwagan Tumayo ang makapangyarihang Panginoon at tumalikod para umalis. Nagtungo siya sa kanyang saradong Meditation Sanctuary. Naupo siya sa tuktok ng Mount Ancestor at nagsimulang sumipsip ng Providence ng Universo, umaasa na ang walang hugis na kapangyarihan ay makakatulong sa kanya na makamit ang isang pambihirang tagumpay. Siya ay nagsisikap ng gusto mula ng ipanganak ang bagong universo ngunit hindi makalusot sa Nine Power Macrocosm Ancestral God Rank. Tumingin siya sa langit at malungkot na bamulong, ano ang dapat kong gawin para makapasok sa Acme Rank? Maaari ba akong hindi tumawid sa Acme Rank hanggang sa mabuo ang Super Universe? Kailangan ko ba talagang maghintay para matagpuan ang bawat binhi ng universo? Ang Omnipotent Lord ay nakaramdam ng pananakot sa makapangyarihang individual ng Ursa Race at ni James habang naramdaman niyang hinahamon ang kanyang kapangyarihan. Desperado siyang tumawid sa Acme Rank, alisin ang lahat ng mga hadlang, pagisahin ang universo at ang madilim na mundo, ay undo ang selyu, salakayin ang greater realms, at maging ang tanging pinuno ng lahat. Siya ay lubhang ambisyoso at ayaw niyang may mas malakas kaysa sa kanya. Siya ay huminahon at nag-isip kung paano pinakamahusay na tumawid sa Acme Rank at makakuha ng walang kapantay na lakas. Lumipas ang mga taon. Sa isang kisap mata, sampu-sampung milyong taon na ang lumipas. Makalipas ang mga taon, biglang lumitaw si James sa Ancestral Holy Site. Sa likod ng kanyang mga kamay, pumasok siya ng may kumpiyansa ng iti at dumirecho sa Mount Thea. Siya ay gumugol ng maraming epoch sa time formation sa paggawa ng Malevolent Sword. Gayunpaman, paman, sampu-sampung milyong taon lamang ang lumipas sa labas ng mundo. Wala pang isang daang milyong taon ang lumipas. Sa pagkakataong ito, lubos na siyang naghanda. Nasa kanya ang makapangyarihang Malevolent Sword, ang Infinity Steles, at ang Time Capsule. Maaari niyang lipulin kahit ang makapangyarihang individual ng Ursa sa kanilang pinakamataas na anyo. Kabanata anim. Sampu-sampung milyong taon na ang lumipas mula noong umalis si James. Sa nakalipas na milyon-milyong taon, sina Nakui Omar's Boswell, Morangoran Yambin, Jibari, Zulia Zadzan, Yehoshava Bernadette, Yavi Zavanimir, Jehudi Driscoll, at marami pang iba ay naghihintay sa Mount Thea. Inihanda nila ang lahat ng uri ng banal na potion para sa mga emerhensya upang kahit na ang isang sugatang mandirigma na nasa bingit ng kamatayan ay mailigtas sa pinakamaikling panahon na posible. Inayos nila ang kanilang mga kondisyon sa Mount Thea sa maksimum bilang paghahanda sa labanan. Kasabay nito, pinagmamasdan nila ang bawat galaw ng makapangyarihang individual ng Ursa Race. Sush! Biglang may lumitaw na liwanag. Nandito si James. Isang tao lang ang nasa main hall Zulia. Nakaupo siya sa pangunahing bulwagan, pinagmamasdan ng silid na bato ng makapangyarihang individual ng Ursa Race sa pamamagitan ng ilusyon na imahe. The moment James appeared, she immediately stood up. Bumalik ka na James. Ma'am, bahagyang tumanggaw si James. Sa sandaling iyon, ang iba ay agad na lumitaw ng maramdaman ang kanyang presensya. Sa wakas ay nakabalik ka na, sabi ni Morangorin bago nagtanong, ikaw ang dahilan ng kaguluhang iyon na nagmula sa. Ang gulo, hindi ba? Ang kaguluhan na nagmula sa Keyos ay labis na nagpasindek sa buong sansinukob. Marami sa kanila ang nagmamadaling tumungo sa chaos ngunit walang ideya kung ano ang nangyari. Tanging ang mga naruroon lang ang nakakaalam na nagpapanday ng superweapon si James. Sa paghusga sa aura, tila nagtagumpay si James sa paggawa ng isang divine weapon na nalampasan ng isang chaotic treasure. James was brimming with confidence as he said, Siyempre, sa napakaraming chaotic treasure sa akin, walang paraan na hindi ko magagawang pekain ang armas. Nang marinig ito, nagtanong si Kui Omars ng may pag-asa, kailan tayo kikilos? Sinulyapan ni James ang ilusyonaryong imahe sa kanyang harapan. Isang bagay na naiwan niya ang naatasang panuulin ang bawat kilos at kilos ng makapangyarihang individual ng Earth's Race. Tinanong niya, ano ang sitwasyon? Sinabi ni Jabari, walang anomalya. Habang wala ka, ang Omnipotent Lord ay madalas na bibisitahin ang makapangyarihang individual ng Earth's Race. Sigurado akong iniuulat niya ang pag-unlad ng kanyang paghahanap sa Universe Seeds. Maaaring nagtatanong din siya tungkol sa paraan ng paglilinang ng lahing Ursa. Ang mga binhi ng Universo. Nagsalubong ang kilay ni James. Ngayong sampu-sampung milyong taon na ang lumipas, iniisip ko kung ano ang mga bagay sa Universe Seeds. Sabi ni Jabari, we're very close. Hanggang ngayon, labintatlong universo ang nalikha. Ang ikalabintatlong universo ay matagal nang hinihigup ng unang universo, samantalang ang iba pang mga universo ay pinagsama sa isa. Kaya, 36 anim na binhi ng universo ang natitira. Ang isa sa kanila ay naging isang macrocosm core bago nakuha ng Omnipotent Lord at natupok mo. Sa tatlumput-limang binhi ng universo, 34 apat ang natagpuan. Ngayon, isa na lang ang natitira. Iniulat ni Jabari ang kanyang natutunan. Kahit na hindi siya gumala sa labas ng Mount Thea, mayroon pa rin siyang mga paraan upang makakuha ng impormasyon. Bukod pa rito, ang Omnipotent Lord ay madalas na bibisitahin ang makapangyarihang individual ng Ursa Race at iuulat ang sitwasyon sa kanya. Upon learning of this, James took a deep breath and said, Buti na lang, napino ko ang mga kayamanan ko sa time formation. Kung hindi, huli na ako sa party. Ang oras ay ang kakanyahan. Oras na para ilunsad ang operasyon. Pagkatapos, casual na iwinagayway ni James ang kanyang kamay, at isang napakalaking kapangyarihan ang lumitaw sa kanyang palad. Ang kapangyarihang ito ay bumalot alot sa kanila at inalis sila. Sa susunod na sandali, nasa chaos space na siya sa loob ng formation na kanyang itinakda. Tumayo siya sa chaos space, nasa likod niya ang mga kaalyado niya. Sa isang casual na pagwagayway ng kanyang kamay, ang napakalawak na kapangyarihan ay naganap, at isang super formation ang lumitaw sa buong view. Ito ang super formation na naset up ko, sabi ni James. At the same time, nagkwento siya tungkol sa planong nabuo niya. Huwag mong labanan ang Urson ang direkta. Masyado siyang malakas. Bukod sa Kwee Omars at Morangoran, lahat kayo ay masugitan kapag nataman kayo. Kaya, manatiling nakatago sa formation at atakihin siya mula sa mga anino sa pamamagitan ng paghiram ng kapangyarihan ng formation. Ako ang magiging taliba, samantalang si Nakui Omars at Moran Goren ay gaganap bilang mga suporta. Upang maiwasan ang anumang mga sakuna, ipinaliwanag ni James ng detalyado ang kanyang plano. Lahat ng naruroon ay matamang nakinig sa kanya dahil ang labanan ay napakahalaga. Ang kanilang kalaban ay isang makapangyarihang individual na umiral mula pa noong panahon ng primordial realm at nagtataglay ng maraming supernatural powers. Kahit na siya ay nasugatan at ang kanyang lakas ay hindi bumalik sa pinakamataas na anyo, siya ay dating isang akmin. Ang pagiging isang akmin ay tanda ng lakas at kawalang tatag. Naiintindihan ba iyon? Napatingin si James sa kanila. Oo, sir. Sabay nilang sabi. Maging si Morangoren ay mas seryoso sa pagkakataong ito. Sa pagkislap ng liwanag sa kanyang katawan, nag-transform siya sa kanyang anyo ng tao. Sinaman siya ng tingin ni James. Ito ang unang pagkakataon na nakita si Morangoren sa anyo ng tao. Siya ay isang medyo guwapong lalaki. Nakasuot siya ng puting roba na para siyang isang banal na nilalang. Good, sabi ni James. Nais nice kung itago mo muna ang iyong sarili sa Formosayon at maunawaan ang kapangyarihan ng Formosayon. Sinabi sa kanila ni James ang mga detalye ng formation, mula sa mga epekto ng bawat layer hanggang sa mastery ng paths. Naiintindihan, tumanggaw sila bago pumasok sa formation. Pinanood sila ni James na pumasok sa formation, sa kahuminga ng malalim bago tumalikod para umalis. Kailangan niyang bumalik sa Ancestral Holy Site ng bagong universo at puwersahang ihatid ang Mount Ancestry sa Chaos Space at sa Formation. Kapag ang Mount Ancestry ay nasa loob na ng Formation, ang individual ng Ursa Race ay makukulong. Sa sandaling ay catalyze ni James ang kanyang Formation, kahit ang Ursa ay hindi makatakas. Pagkatapos, sabay-sabay silang aatake sa kanya. Kahit na ang Ursa ay isang admin, siya ay lilipulin sa Super Formation. Umalis si James sa Formation. Sa susunod na sandali, bumalik siya sa Ancestral Holy Site. Sa labas ng Ancestral Holy Site, pinagmamasdan niya ang umaalo ng mga bundok sa dikalayuan. Pagkatapos, dama po ang kanyang tingin sa Mount Ancestra. Ang Mount Ancestra ay kung saan nilinang ng Omnipotent Lord. Bukod sa kanya, ito rin ang cultivation site ng maraming core disciples ng Ancestral Holy Site. Ang target ni James ay ang Ursus sa restricted area sa likod ng bundok. Ayaw niyang may ibang nakikialam. Pagkatapos ng ilang pagmumuni-muni, pumasok siya sa banal na lugar ng ninuno. Hindi nagtagal, nakarating siya sa paanan ng Mount Ancestra. Tumingin siya sa hagdan ng bato sa harap niya at dir-diretsyong naglakad. Bago siya makarating sa tuktok, nagpakita ang makapangyarihang Panginoon at tinitigan siyang papalapit. Hindi nagtagal, dumating si James sa tuktok. Sa pagtingin sa makapangyarihang Panginoon na naghihintay sa kanya, umiti siya at binati siya, Panginoon ko. Ang makapangyarihang Panginoon ay tumingin kay James at sinabing, tiyak na wala ka rito para makipagchat sa akin. Tinitigan niya si James. Nasaan ka sa nakalipas na milyon-milyong taon? Ginagawa mo ba ang nakakatakot na aura na nagmula sa kaibuturan ng chaos? Kahit na nalaman ito ng Omnipotent Lord mula kay Shadow, gusto pa rin niyang sagutin siya ni James ng personal. Alam ng Omnipotent Lord na gumagawa si James ng superweapon sa chaos. Nangangahulugan ito na si James ay nagtataglay ng isang nakakatakot na lakas na nagbabanta sa kanyang posisyon. Gabi-gabi, naghahajes-hagis siya ng higan, hindi makatulog. Gayunpaman, wala pa rin siyang ideya kung ano ang ginagawa ni James. Nang maramdaman ko si James, presensya, agad siyang nagpakita. Sa pagharap sa pagtatanong ng makapangyarihang Panginoon, mahinang umiti si James at sinabing, May kailangan ako ng tulong mo. Itinuon ng makapangyarihang Panginoon ang kanyang tingin kay James. Nawala ang ngiti sa mukha ni James habang bamulong, hindi ito ang lugar. Sumunod ka sa akin. Pagkasabi niyan, tumalikod siya at dumiretsyo sa Mount Thea, habang ang makapangyarihang Panginoon ay sumunod malapit sa likuran. Sa likod ng Mount Thea, nakaupo si James sa isang bato at pinagmamasdan ang magagandang tanawi ng Ancestral Holy Site. Ang makapangyarihang Panginoon ay tumayo sa tabi at nagsabi, huminto ka sa paghabol. Sinabi ni James, sa totoo lang, sumali ako sa Ancestral Holy Site hindi dahil gusto kong maging protector o isang deputy leader ng universe. Ha! Ang makapangyarihang Panginoon ay nagtanong ng may pagtataka, bakit kung gayon? Tumingin si James sa kanya at sinabing, narito ako para maunawaan kung paano ka nagtataglay ng napakalaking kapangyarihan at ang dahilan kung bakit mayroon kang isang grupo ng Nine Power Macrocosm Ancestral Gods sa tabi mo. Naiintindihan mo na ba ang dahilan? Nagdilim ang mukha ng makapangyarihang Panginoon habang malamig na nagtanong. Sabi ni James, oo, meron. Matagal na ang nakalipas, sa katunayan. Mayroon kang tulong ng isang miyembro ng Ursa Race. Ibibigay niya sa iyo at sa iba pang makapangyarihang mga individual ng Ancestral Holy Site ang ilang pamamaraan ng paglilinang ng Ursa Race. Ang paglinang sa kapangyarihan ng lahing Ursa ay nagbigay daan sa isang tao na gayahin ang anumang uri ng kapangyarihan, at ginaya nila ang isang nine power macrocosm power. Iyon ay kung paano nila maaaring taglayin ang lakas ng isang nine power macrocosm ancestral god. Ikinuyom ng makapangyarihang Panginoon ang kanyang mga kamao at tahimik na pinaganya ang kanyang kapangyarihan. Handa siyang pumasok para sa pagpatay. Sinulyapan siya ni James at malamig na sinabi, ang lahing Ursa ay nagmula sa Greater Realms, at sila ang isa sa mga pangunahing salarin na lumipol sa Primordial Realm. Siya ay isang banta sa aming lahat. Ang dahilan kung bakit ako nandito ay para lipulin siya. So, nagpanday ka ng superweapon in the chaos para lang lipulin siya. Tanong ng makapangyarihang Panginoon. Oo, tumango si James. Sinabi ng makapangyarihang Panginoon, hindi pa siya maaaring mamatay. Kung mamatay siya, hindi ko makukuha ang kapangyarihang tumawid sa Acme Rank. Kailangan niyang mamatay, sabi ni James na may matatag na determinasyon. Inutusan kanya na hanapin ang Universe Seeds para gawing catalyze ang paglikha ng isang Super Universe para maabsorb niya ang genesis ng Super Universe at mapagaling ang kanyang mga sugat. Ngayon na ang tamang oras para tanggalin siya. Kapag gumaling ang kanyang mga pinsala, Walang sinuman sa universo o ang madilim na mundo ang magkakaroon ng pagkakataon laban sa kanya. Sa panahong iyon, ang bawat buhay na nilalang ay nasa ilalim ng kanyang pamamahala. So ano? Ang Omnipotent Lord ay nanunuya at nagsabi, hanggat maaari akong tumawid sa Acme Rank, wala akong pakialam. Ang mundo ay kayang sirain ng sarili para sa lahat ng aking pinapahalagahan. Mukhang kailangan kong harapin ka bago makarating sa Ursa Race. Tumingin si James sa makapangyarihang Panginoon. Hindi niya nais na gumawa ng isang hakbang laban sa makapangyarihang Panginoon dahil siya ay tao rin. Gayunpaman, dahil ang ang makapangyarihang Panginoon ay determinado na hamarang sa kanyang paraan, wala siyang ibang pagpipilian. Isang nakatatakot na kapangyarihan ang lumabas mula sa loob ng kanyang katawan at sumugod patungo sa makapangyarihang Panginoon na parang tsunami. Hindi makayanan ng ganoong kalaki at bigla ang alon ng kapangyarihan, ang makapangyarihang Panginoon ay walang kamalay-malay na napaatras. Sush! Ang malevolent sword ay lumitaw sa kamay ni James, at itinaas niya ang espada. Aaminin ko malakas ka. Gayunpaman, ang pagpatay sa iyo ay isang piraso lamang ng cake para sa akin. Pumunta ako dito hindi para makipagkumpetensya para sa posisyon ng Panginoon ng Universo. Wala akong interes sa kapangyarihan at autoridad. Gusto ko lang masiguro ang kapayapaan at katatagan ng mundong ito. Itinutok niya ang kanyang espada sa Omnipotent Lord, at ang napakalaking kapangyarihan ay lumitaw mula sa loob ng espada. Masyadong nakakatakot ang kapangyarihan ng espada kasama ni James. Maging ang Omnipotent Lord, na malapit nang maabot ang Acme Rank, ay nakaramdam ng lamig sa kanyang gulugod. Sa isang laban hanggang kamatayan, hindi siya magkakaroon ng pagkakataon laban kay James, gayon paman, kailangan ding magbayad ni James ng mabigat na presyo. Pagkatapos ng ilang malalim na pagmumuni-muni, sumili ang iti sa kanyang mukha nang sabihin niyang, lahat tayo ay tao, James. Bakit kailangan nating mag-away sa ating sarili? Itago natin ang ating mga sandata at talakayin ang mga bagay sa paraang sibil. Hindi nais nice ni James na labanan din ang omnipotent lord, kahit na noong ang miyembro ng Ursa Race ay nasa paligid pa. Kaya naman, itinago niya ang kanyang espada. Sinabi ng makapangyarihang Panginoon, sa katunayan, ako ay naging walang konsiderasyon. Ang Ursa Race ay isang destabilizing factor. Siya ay dapat nalipulin. Kung mayroon man akong maitutulong, mangyaring sabihin sa akin. Malamig na sabi ni James, hindi nakakailanganin ang tulong mo. Kailangan mo lamang ilikas ang mga disipulo sa Mount Ancestor. Nag-set up ako ng super formation sa kailaliman ng chaos. Sa lalong madaling panahon, gagawa ako ng isang grand supernatural power at palihim na dadalhin ang Mount Ancestor sa chaos at sa aking formation. Sinulyapan siya ng makapangyarihang panginoon. Kaya handa ka ng mabuti. Oo. Tutuong sinagot siya ni James, nagsumikap ako para lipulin ang dayuhang nilalang na ito. At saka, isa lang siya sa maraming banta sa universo na ito. Marami pang iba sa dark world. Marahil ang ilan sa kanila ay tutuong akmins. Doon nakalagay ang mga tutuong horror. Ang makapangyarihang Panginoon ay nagbigay ng kanyang katiyakan at sinabi, walang dapat ikabahala. Isang universe seed na lang ang natitira. Sa sandaling mahanap natin ang huli, maaari nating paganahin ang paglikha ng universo at pagsamahin ang mga ito sa isang super-universe. Sa panahong iyon, naniniwala ako na tiyak na maaabot ko ang Acme Rank. Ang mga banta na ito ay mawawala lahat. Ang makapangyarihang Panginoon ay hindi kapanipaniwalang tiwala. Para sa kanya, hindi siya makatawid sa Acme Rank dahil hindi sapat ang lakas ng Heavenly Path para payagan siyang gawin iyon. Pangako ko sa iyo James. Babalik ako kaagad sa Mount Ancestry at ililikas ang lahat ng mga disipulo. Ma'am, bahagyang tumango si James at sinabing, I don't wish to harm the innocent either. Partikular akong pumunta sa Mount Ancestry para ilikas ang lahat ng naroon. Hindi ko inaasahan na personal mo akong ay welcome dito. Ang oras ay ang kakanyahan. Aalis na ako. Ang makapangyarihang Panginoon ay hindi nagtagal at tumalikod upang umalis. Pinanood siya ni James na umalis. Pagkaalis ng Omnipotent Lord, napawi ang kanyang ngiti. Alam niyang may masamang intensyon ng lahing Ursa. Gayunpaman, upang maabot ang Acme Rank, wala siyang pakialam. Matagal na siyang gumagawa ng plano para harapin ang miyembro ng Ursa Race. Ngayong namagitan si James nang wala sa oras, nagkaroon ng salpukan sa pagitan ng kanilang mga plano. Gayunpaman, pagkatapos timbangin ang mga kalamangan at kahinaan, pinili niyang kunin si James. Pagkatapos ng lahat, si James ay isang tao, samantalang ang kapangyarihan ng Ursa Race ay isang dayuhang lahi. Ngayon, lilipulin nila ang dayuhang lahi at pasiglahi ng paglikha ng isang super universe. Gayunpaman, hindi siya lubos na nagtiwala kay James. May naiisip na siyang ideya. Hihintayin niya itong ay duke out bago sumakay para sa pagpatay, at sa gayon ay aanihin ang lahat ng benepisyo. Sa sandaling bumalik siya sa Mount Ancestria, agad niyang inilikas ang mga disipulo. Kasabay nito, ipinatawag niya ang kanyang mga nasasakupan para bumalangkas ng plano para umani ng mga benepisyo. Pagkaalis ng Omnipotent Lord, tinitigan ni James ang Mount Ancestra. Dahil ang Mount Ancestra ay walang anumang formation restrictions, malinaw na nakikita ni James ang lahat. Sa pagbabalik sa Mount Ancestra, agad na inilikas ng Omnipotent Lord ang lahat ng mga disipulo at ipinatawag ang lahat ng subordinate sa isang nakatagong basement. Dahil may formation restriction doon, hindi pa nakakapasok si James Divine Sense sa basement. Sa oras na tumagos siya sa lugar, nakaalis na ang makapangyarihang Panginoon at ang kanyang mga alagad. Nagsalubong ang kilay ni James. Alam niya na ang makapangyarihang Panginoon ay hindi madaling makikipagkompromiso. Gayunpaman, wala siyang ideya kung ano ang kanilang pinag-uusapan. Matapos ilikas ng Omnipotent Lord ang lahat mula sa Mount Ancestra, tanging ang makapangyarihang individual ng Ursa Race ang nanatili sa formation sa likod ng bundok. Ang makapangyarihang Panginoon ay nagpakita kay James sa Bundok Thea. Inilikas ko na lahat, James. Maaari ka nang magsimula, sabi ng makapangyarihang Panginoon. Sinulyapan siya ni James at bahagyang tumango, "Ma'am." Pagkasabi niyan, tumalon siya sa hangin at lumitaw sa pinakamataas na tuktok sa banal na lugar ng ninuno. Tumingin siya sa Mount Ancestry sa harap niya upang matiyak na ang Mount Ancestry ay Palihim na dinala sa chaos ng hindi namamalian ng makapangyarihang individual ng Ursa Race, kailangan niyang gumawa ng ilang paghahanda. Ang makapangyarihang Panginoon ay tumayo sa tabi ni James. Nang makita ang kanyang malungkot na ekspresyon, nagtanong siya, may problema ba? Bahagyang umiling si James at sinabing, hindi, dapat maayos ang lahat. Pagkasabi nito, itinaas niya ang kanyang kamay, at ilang mahiwagang sigil ang lumitaw sa kanyang palad. Ang mga sigil na ito ay lumipad patungo sa bundok ancestral ng palihim at pumasok sa kawalan. Habang patuloy na winawagayway ni James ang kanyang kamay, nagkaroon ng mga walang hugis na sigil. Ang mga sigil na ito ay hindi naglabas ng anumang kapangyarihan o aura. Kaya naman, wala ni isang buhay na nilalang sa Ancestral Holy Site ang nakapansin sa kanila kahit na ang makapangyarihang Panginoon na nasa tabi ni James ay walang maramdaman. Isang kurap ng liwanag na lang ang nakita niya mula sa palad ni James bago nawala ng walang bakas. Nakakatakot na galaw. Ang Omnipotent Lord ay natigilan. Hindi niya magawa ang ginawa ni James. Matapos ay set up ni James ang mga sigil. Ang mga sigil na ito ay bumuo ng isang misteryosong formasyon. Bumangon ka. Habang nakataas ang braso ni James, sumigaw siya. Habang umaalingaw-ngaw ang kanyang sigaw sa buong kabundukan, lumitaw ang mga sigaw sa paligid ng Mount Ancestra. Pagkatapos, ang buong Mount Ancestra ay nawala mula sa Ancestral Holy Site. Maraming mga nangungunang individual ng universo ang natipon doon. Nang biglang nawala ang Mount Ancestra, natigilan ang lahat. Ano ang nangyari? Ang mga kabanata ng aklat ay araw-araw na ina-update sumali at manatiling naka-update para sa lahat ng mga update sa aklat. Bakit nawala ang Mount Ancestry? Saan nagpunta? Hindi ko maramdaman ang presensya nito. Napatulala ang lahat. Ano ba talaga ang nangyayari? Ang powerhouse ng Earth's ay nasa isang closed-door meditation, at nag-set up siya ng super formation sa paligid niya. Para sa kanya, walang buhay na nilalang ang makakapasok at makagambala sa kanya. Kahit na mayroon talagang ginawa, hindi siya natatakot sa sinuman sa universo na ito. Noong siya ay nasa isang closed door meditation, ang kanyang pangunawa sa labas ng mundo ay lubhang mahina. Tsaka malakas si James. Nagawa niyang palihim na ihatid ang Mount Ancestry sa chaos and formation na kanyang itinakda. Matapos dalhin ni James ang Mount Ancestress sa formation, nawala siya at muling lumitaw sa chaos. Kaagad, lumitaw ang iba pang makapangyarihang mga individual. James, sabay-sabay nilang sabi, Ma'am, tumango si James at tumingin sa isang bundok sa formation, sinabing, I have transported Mount Ancestry into the formation. Ang makapangyarihang figure ng Ursa Race ay nasa isang closed door meditation at hindi pa ito napagtanto. Si Moran Goran, na nagbagong anyo ng tao, ay nasa sabik na nagsabi, hindi pa ako nakalaban ng isang individual sa Acme dati. I wonder kung gaano siya kalakas. Tanong ni Jabari, ilulunsad ba natin ang operasyon? Oo.